Okay, before we start, uh, let's all pray. Bago ba magsimula, tayo pang lahat po ay manalangin. Holy and gracious, our Heavenly Father God who loves us, thank you so much for your grace and great love. Banal at mapagbiyaya namin ang Aman Diyos na nagmamahal sa amin. Maraming salamat po sa hindi na pag-ibig at biyaya. When we were still sinners, you had a compassion on us and you saved our spirit from the eternal destruction. Nung kami po yung mga makasalanan pa, ikaw po ay nahabag sa amin at inilitas mo yung aming espiritu mula po sa walang hanggang pagkawasak. Today, in the Lord's Day, uh, we have gathered here those who are sanctified with the blood of Jesus in order to listen to your word and also in order to have fellowship together. Ngayon po, na araw ng Panginoon, kami po na mga pinabanan ng dugo ng Panginoong Yesus ay nagkatipon upang makinig po ng iyong salita at upang magkaroon po ng fellowship. Whenever we gather together, let us get the spiritual strength through the word of God. Nawa sa tuwing kami po ay nagkakatipon, makakuha nawa pa kami ng espiritual na kalakasan sa paumagitan po ng salita ng Diyos. And also please teach us how to live as a truly born again Christian. At pakusap turuan niyo po kami kung paano kami dapat mamuhay bilang mga tunay na born again Christian. We are living in the end of aging, so let us descend this aging and let us be prepared to stand before the Lord. Kami po ay nabubuhay na sa katapusan po ng panahon, kaya nawa kilalanin po namin yung panahon namin ngayon at maging handa nawa po kami sa pagtayo namin sa harapan ng Panginoon. Especially we are praying for incoming our Grand Bible Seminar from September 16 to 20. Lalong lalo na po, dinadalangin po namin ang paparating po namin na Grand Bible Seminar na magumpisa po simula September 16 hanggang 20. Let us do our best to invite our family members, friends and neighbors so that they will have a chance to listen to the God's Word. Nawa, gawin po namin yung aming makakaya na may po yung aming mga kapamilya, kapitbahay at mga kaibigan upang magkaroon po sila ng pagkakato na makapakinig po ng salita ng Diyos. When we have a one mind and cooperate one another, we can accomplish the will of God through our church. Kung meron po kaming isang isipan na tutulungan namin yung isa't isa, makakamit po namin yung kalooban ng Diyos sa pamagitan po ng aming iglesia. Today, also there are some brothers and sisters who are not able to join in this Lord's Day sermon. Ngayong araw din po, meron po kami na mga brothers and sisters na hindi po nakadalo ngayon sa Lord's Day Sermon. Wherever they are staying now, whatever they are doing now, please let them continue their sincere Christian life until our Lord Jesus Christ's second coming. Nasaan man po sila, anuman po yung kanilang ginagawa, nawa may pagpatuloy po nila yung kanilang tapat na buhay krisyano hanggang sa ikalawang pagdating po ng panginoong sa Kristo. From the beginning of this uh, Lord's Day Sermon until the end, the Holy Spirit is with us and guide us. Magpasimula po hanggang sa matapos ang Lord's Day Sermon po na ito, ang balayan ng Espiritu na wang tumulong at gumabay po sa amin. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung aming dinadalangin sa pangalan po ng Panginoong Yeso Kristo. Amen. Amen. Okay, let's open our Bible. James chapter 5 from verse 7 to 11. Buksan po natin sa ating mga Biblia sa Santiago chapter 5. Simula po verse 7 hanggang 11. James, chapter 5, from verse 7 to 11. Sa Santiago po, chapter 5, simula po verse 7 hanggang 11. Okay, mabasahin ko po. Kaya, maging matyaga kayo, mga kapatid, hanggang sa pagdating ng Panginoon, hinihintay na magsasaka ang mahalagang bunga ng lupa na siya nagtitiis para dito hanggang sa ito ay tumanggap ng una at huling ulan. Maging matyaga rin kayo, patatagin ninyo ang inyong mga puso sapagkat ang pagdating ng Panginoon ay malapit na. Mga kapatid, huwag kayong magbulong-bulungan laban sa isa't isa upang huwag kayong mahatulan. Tingnan ninyo ang ay nakatayo sa harapan ng mga pintuan. Mga kapatid, kun kunin ninyong halimbawa ng pagtitiis at ng pagtsatsaga ang mga propeta na nagsalita sa pangalan ng Panginoon tunay na tinatawag nating mapapalad ang mga nagtiis, narinig ninyo ang tungkol sa pagtitiis ni Job at inyong nakita ang layunin ng Panginoon kung paanong ang Panginoon ay puno ng pagkahabag at pagkamaawain. Okay, kaya maging magtiyaga kayo, mga kapatid. Therefore, uh, be patient, be patient, brethren kaya so, nga title ya yeah, be patient until the coming of the lord kaya po yung pamagat po ng sermon natin ngayon maging matiyaga kayo hanggang sa pagdating ng panginoon as you know well the marathon race uh, it is the long the race right uh, from the total distance is uh, 42.195 uh, km kaya po ng alam ninyo, yung pong marathon race ito po isang mahabang takbuhin at ito po ay nasa 42.195 kilometers. When the athlete start uh, this marathon race, uh, there might be the many the athletes, many people. Kaya yung mga atlet, kapag sinisimulan po ng mga atleta yung takbuhin, maraming pong mga atleta sila po ay nag -umpisa. But only few people they will finish this race successfully until the end unit ka counti lamang pong mga tao yung nakakatapos po ng takbuhan na ito hanggang sa huli in our christian life it is also same when we get a the salvation yeah, there are many the brothers and sisters and after they get the salvation they start their uh, own christian life Pares din naman po sa ating mga buhay krisyano, marami po sa mga brothers and sisters, sila po ay nagumpisa sa buhay krisyano mula po nang matanggap nila yung kaligtasan. But in the middle of the race of the faith, many Christians, they stop uh, the, faith of the, the race of the faith. Ngunit sa gitna po ng takbuhin, marami po sa mga Kristiyano, tumitigil po sila sa takbuhin ng pananampalataya. there might be some reasons. Yeah, because of the, some difficulties or some trials for some the brothers and sisters they might be stumbled kaya meron pong mga ilang mga daylan mga kahirapan o mga pagsubok o yung ilang mga kapatiran ay natitisol. so as time goes on uh, the numbers of the brothers and sisters who continue this race continuously uh, will be smaller kaya habang lumilipas po yung panahon, yung bilang po ng mga tumatakbo dito, ito po ay nagiging ito po ay paunti ng paunti. Okay. Uh, will you raise uh, raise your hand uh, those who get the salvation since uh, 2020? Kaya pwede niyo po bang itaas yung inyong mga kamay ng mga nakatanggap po ng kaligtasan mula po nang 2020? Yeah, 2020 since 2020. Mula po nang 2020? Huh? Is there all? since 2020 mula po noong 2020 from 2020 until 2024 mula po nang 2020 hanggang 2024 <laughs> huh? yeah there are many yeah many brothers and sisters uh they got the salvation uh from 2022 to 2024 okay marami po mga brothers and sisters natanggap po nila yung kaligtasan mula po ng 2020 hanggang 2024 okay will you raise your hand Uh, those who get the salvation since 2015. Yeah, from 2015 until 2020. Kaya pakitas po ng mga kamay na no, mga natanggap po ninyo yung kaligtasan mula po ng 2015 hanggang 2020. Yeah, much smaller. Yeah. Okay. And please raise your hand those who get the salvation before 2015. At pakitas ko ng kamay. Before the 2015. Bago po yung 2015, yung mga nakatanggap po ng kaligtasan. Yeah. Okay, thank you. More or smaller. It means, what does it mean? Huh? As time goes on, the numbers of the brothers and sisters will be decreased. Why? Many brothers and sisters, they will stop attending to the church and they will leave the church because of some reasons. Kaya ano pong ibig sabihin nito? Yung bilang po ng mga brothers and sisters, habang lumilipas po yung panahon, ito po ay paunti na paunti at sila po ay tumitigil dahil po sa ilang mga kadahilanan. So today, we are going to think about especially the word, the patience. Kaya ngayon po, pag-iisipan pag po natin, lalong-lalo na po yung salitang pagtitiis. Pagtitiis? Yeah. Pagtitiis. Yeah. Patience. Until the Uh, second coming of our lord jesus christ kaya yung pagtitiis po hanggang sa ikalawang pagdating po ng ating panginoong Kristo. and also we are going to think about the uh, persistence the patience and the persistence it is uh, connected at di sabaw po bigyan din po natin yung pagtitiis at yung pagpupursigi ito po ay connected sa isa yeah uh will you show the screen patience and persistence. The, through this sermon, please remember these two words, patience and persistence. Sa pamagitan po ng sermon po na ito, pakusap, tandaan niya po yung dalawang salita na ito, yung pagtitiis at yung pagpupursigi. Because uh, if we don't have the patience until the end, uh, whenever we face some trials and difficulties in our Christian life, we will stop. We cannot continue our Christian life. Dahil kung wala po tayong pagtitiis hanggang sa huli, kahit na hindi po tayo makapagpatay po magtihinto sa ating pong mga buhay Okay, let's open our Bible. Uh, Hebrew chapter 3. Please mark this uh, James chapter 5 because we will, we will find it again. Kaya markan po sa Santiago chapter 5. Babalikan po natin ito. Hebrew chapter 3 verse 14. Sa Hebrew po, chapter 3 verse 14. Hebrews chapter 3 verse 14. Sa Hebreo po, chapter 3 sa verse 14. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat tayo'y nagiging kabahagi ni Kristo, kung ating hinahawakang matatag ang pasimula ng ating pagtitiwala hanggang sa katapusan. Yeah, here, for we have become partakers of Christ if we hold the beginning of our confidence steadfast to the end. So there is very important things. Yeah. We wanted to become the partakers. But how? If we hold the beginning of the beginning of our confidence, yeah, we we can become the partakers uh, of Christ. Kaya nais po natin maging kabahagi ni Kristo, ngunit paano po, kung ating hinahawakan matatag yung ang pasimula ng ating pagtitiwala hanggang sa katapusan, tayo po yung magiging kabahagi ni Kristo. So what is the beginning of our confidence? Kaya ano po ba yung pasimula ng ating pagtitiwala? When we get the salvation, yeah, we realize the true gospel, what is the real truth. Kaya nung natanggap po natin yung kaligtasan, naunawaan po natin yung tunay na ebanghelyo, yung katotohanan. Yes, we have a confidence. We were saved uh, through this true gospel. Opo, meron po tayong katiyakan na tayo po inaligtas sa pamagitan po ng ebanghelyong ito. And if our faith is really sure, our, we will continue our Christian life until the end. At kung yung ating pong pananampalataya ay sigurado, makakapagpatuloy po tayo sa ating buhay krisyano hanggang sa huli. Yeah, in the middle of our Christian life, we may face some trials and persecutions or some difficulties. Sa kaya po sa kalagitnaan po ng ating buhay krisyano, maaari po tayong makaranas ng mga pag-uusig at ng mga kahirapan. But those who have a real faith, they can overcome all the difficulties and trials and they will finish the race of faith successfully. Ngunit dun po sa mga tunay na may tunay na pananampalataya, magagawa po nilang mapagtagumpayan yung mga pagsubok at matatapos po nila yung takbuhin ng pananampalataya. Yeah. So, uh, there is the one book which is written by the John Bunyan in England, uh, Pilgrim's Progress. It is very famous book. Kaya meron pong isang aklat na naisulat po ito ni John Bunyan mula po doon sa England. Ito po isang isang sikat na aklat. Ito po yung Pilgrim's Progress. Yeah, one Christian, in order to reach the city of God, while he is in the middle of the journey, he experienced a lot of the difficulties and the trials. Kaya po meron pong isang, kaya po yung isang, kaya po si Christian, sa kanya pong pagpapatuloy sa kanyang paglalakbay, upang makapunta po din sa bayan ng Diyos, sumara so, po siya sa ilang mga kahirapan. But the Christian yeah, finished this, the race successfully, and then he was able to reach the city of God finally. Ngunit si Christian po, nagawa niya pong matagumpay na matapos po yung takbuhin na ito at nakating po siya dun sa bayan ng Diyos ng matagumpay. In our Christian life also, uh, we should continue our Christian life until the end, until our Lord Jesus Christ's second coming. Sa ating timpong mga buhay krisyano, dapat po nating may pagpatuloy ang ating buhay krisyano hanggang sa huli. So, James chapter 5 verse 7 says, Therefore, be patient, brethren, until the coming of the Lord. Kaya nga po binanggit po sa Santiago, chapter 5 verse 7, Kaya maging matyaga kayo mga kapatid hanggang sa pagdating ng Panginoon. How long should we be patient until the coming of the Lord? Hanggang kailan po tayo magtsatsaga hanggang sa pagdating po ng Panginoon. Especially, we are living in the end of age. Ibig sabihin, Jesus Christ's second coming is very near. When we look at all the signs, what happening nowadays, yes, it is really sure we are living in the end of age and Jesus Christ's second coming is very near. Kaya napakalapit na po ng ikalawang pagdating ni Yeso Kristo. Kung titingnan po natin yung tanda sa panahon po natin ngayon, napakalapit na po ng ikalawang pagdating ni Yeso Kristo when we read the Bible also, we should read this Bible persistently. At kapag nagbabasa po tayo ng Biblia, dapat din po tayong magbasa ng Biblia ng tuloy-tuloy. Yeah, those who have a patience and those who have a persistence, they will have a good Christian life. Kaya doon po sa mga mayroong pagtsatsaga at nagpupursigi, mayroon po silang maayos na buhay krisyano. That's why here, the James chapter 5, repeatedly emphasized, therefore be patient brethren, until the coming of the Lord. Kaya nga po dito po sa Santiago chapter 5, paulit-ulit pong binigyang diin, kaya maging matyaga kayo mga kapatid hanggang sa pagdating ng Panginoon. Verse 8 also, you also be patient, it your heart, for the coming of the Lord is at hand. At maging dito po sa verse 8, maging matyaga rin kayo, patatagin ninyo ang inyong mga puso, sapagkat ang pagdating ng Panginoon ay malapit na. Yeah, we need to think about why the Bible the repeatedly says, Be patient. Be patient. Kaya kailangan po natin pag-isipan kung bakit yung Biblia paulit-ulit niyang sinabi maging matiyaga kayo. Because many brothers and sisters they don't have the patience until the end. That's why uh, they stop or they cannot continue their sincere Christian life. Dahil po marami sa mga brothers and sisters wala po silang pag hanggang sa uli kaya sila po ay tumitigil. When we start this year 2024 most of the brothers and sisters already made the New Year's Resolution. Nung sinimulan po natin yung taon na ito na 2024, karamihan po sa mga brothers and sisters meron po silang Resolution. Yeah, how is it going, your Resolution? Kaya kamusta na po yung inyong Resolution? This year uh, left less than the four months. Kaya sa taon po nito, wala halos apat na buwan na lamang po yung natitira. Yeah. So, maybe most of the brothers and sisters wanted to finish reading the Bible yeah, more than once uh, from the Genesis until Revelation. At marahil po, marami po sa mga brothers and sisters, gusto po nilang matapos itong Biblia mula po, Apokalips, mula po sa Genesis hanggang Apokalipsis ng higit po sa isang beses. But there are so many reasons, but you cannot read this Bible continuously. Maybe there might be some brothers and sisters only few chapters or only some books of the Bible they read, but still many left. Ngunit marami po sa mga brothers and sisters, kakaunti lamang po yung chapters na kanilang nababasa at marami pa pong chapters yung natitira. That's why when you read the Bible also, you must read the Bible persistently. Kaya nga po sa pagbabasa po ninyo ng Biblia, dapat po kayong mag magbasa ng Biblia ng tuloy-tuloy. Although you are busy and uh, you have the, a lot of the works, But you should not be neglect to read the Bible in your Christian life. Kahit na ikaw po ay abala, dapat ka hindi mo dapat pabayaan yung pagbabasa po ng iyong Biblia sa iyong pong buhay. Because if you are far from the word of God, you cannot have a good Christian life. Dahil kung malayo ka po sa salita ng Diyos, hindi ka po magkakaroon na maayos na buhay Kristiyano. And also, through your Christian life, we need to pray to God persistently. At isa pa po, para po sa iyong buhay kristyano, dapat ka pong manalangin ng mayroong pagpupursigi. Yeah, what do you think? Prayer is, it, is not easy, right? Prayer is not easy. Kaya po yung pananalangin, hindi po ito madali. Yeah. To pray to God always is not easy. Upang yung pananalangin po sa Diyos, hindi po ito, yung pananalangin po sa Diyos na palagi, hindi po ito madali. Bible says, pray without ceasing. Sinasabi po na Biblia, manalangin kayong walang pati. It means we should pray always through our Christian life. Why? We are very weak and we don't have the, the power. So without help of God, we cannot finish this race of the faith successfully. Kaya ibig sabihin po, dahil, dapat po tayong manalangin dahil tayo po yung mahihina at kung wala po yung tulong ng Diyos, hindi po natin magagawang tapusin yung ating takbuhin na matagumpay. There might be the, a lot of the newly born again, brothers and sisters. Marahil po meron po mga bagong naligtas sa na mga brothers at sisters. So, how many chapters do you read the Bible in a day? Kaya ilang ilang chapters po yung binabasa po ninyo sa bawat araw? How how often do you pray to God in a day? Kaya gaano po kayo kadalas na nananalangin sa Diyos sa bawat araw? As a born again Christian, reading the Bible and the prayer, this is the basic and this is really important things in your Christian life. Kaya bilang mga born again Christian, yung pagbabasa po ng Biblia at yung pananalangin, ito po yung mga pangunahin at ito po yung mahalaga sa inyong pong buhay Kristiyano. But unfortunately, nowadays, even the many Christians, they were influenced by the worldly things. So, they are so busy because of their physical works or other things to do. Ngunit sa kasamang palad po, marami po sa mga Kristiyano, sila po na sila po nagiging abala sa mga makamundong bagay sa kanila pong trabaho. Yeah, when you wake up in the morning, all the morning, you need to pray to God first. Kaya sa pagising po ninyo sa umaga, kailangan niyo pong manalangin sa Diyos. So please uh, invest your time to read the Bible. Kaya pakuusap, maglaan ilaan po ninyo yung inyong oras sa pagbabasa po ng Biblia. Before you go to bed also, please pray to God first and then please read the Bible. At bago ka rin po matulog, pakuusap, magbasa magbasa ka po ng yung Biblia at ikaw po ay manalangin. Yeah. So it is really important to read the Bible and to pray to God persistently. Kaya po napakahalaga po yung pananalangin sa Diyos at yung pagbabasa ng Biblia ng tuloy-tuloy. And also, the purpose of our life as a truly born-again Christian, we are living in this world to preach the gospel. At isa pa po, yung layunin po ng ating mga buhay bilang mga born-again Christian ay yung ipangaral po yung Ebanghelyo. That's why uh, we should evangelize the low source persistently. Kaya nga po, dapat po tayong mag-evangelize sa mga ligaw na kaluluwa ng tuloy-tuloy. There might be the brothers and sisters who are trying to evangelize their family members one or two times. Marahil mayroon po mga brothers and sisters na inevangelize po nila yung kanilang mga kapamilya ng isa o dalawang beses. But when they rejected the, your invitation or they excuse uh, some reasons they cannot join because some reasons, maybe you will give up. Ngunit kapag tinanggihan po nila yung inyong imbitasyon, marahil ikaw po ay susuko. But if you give up, your family members, there will be no more chance to be saved. Ngunit kung ikaw po ay susuko, yung mga kapamilya mo, wala na po silang pagkakataon pa upang maligtas. What is necessary? We need to evangelize our family members, friends, and neighbors persistently, continuously. Ano ngunit ano po yung kinakailangan dapat po nating evangelize ang ating mga kapamilya, kapitbahay at mga kaibigan na tuloy-tuloy. If you look at uh Genesis chapter 18 uh, when God is trying to destroy the city of the Sodom and Gomorrah because it is very corrupted at the time there is the uh, prayer of the Abraham. Kaya kung titinan niyo po sa Genesis chapter 18, nang sinubukan po ng Diyos na wasakin po yung Sodoma at Gomorrah, dahil ito po ay napakasama na, yung si Abraham po ay humiling sa Diyos. Abraham asked God, Would you also destroy the righteous uh, with the, the, wicked? Kaya si Abraham po ay humiling sa Diyos, ang mga banal ba ay yung lilipuling kasama ng mga masama? Yes, God uh, was going to destroy the city, city of the Sodom and Gomorrah because it is corrupt and because of the wicked men. Kaya po si subukan po ng Dios na wasakin po yung Sodom at Gomora dahil napakarami pong masasamang tao. But who was in the Sodom and Gomora? There was the Lot, the nephew of the Abraham. Ngunit sino po ba yung nandun sa Sodom at Gomora? Naroon po si Lot, yung pamangkin ni Abraham. So at the first time, he asked, if there is the 50 righteous men, would you destroy this uh, city of the Sodom and Gomora? Kaya nga po sa pagkakataon na iyon, humiling po siya sa Diyos. Halimbawa, may limang banal sa loob ng bayan, lilimpunin mo ba yung Sodom at Gomorrah? God said, if I find in Sodom, 50 righteous men I will not destroy. Kaya sinabi po ng Diyos, kung makatagpo ako sa Sodoma ng limang banal sa loob ng bayan, hindi ko ito wawasakin. Next, Abraham asked, if there are 45, what, what will you do? At uh, isa pa po, humiling pa po si Abraham, kung mayroong magkukulang ng lima sila mampung banal, ano yung gagawin mo? Yeah, if there are 50, 45, the righteous men, I will not destroy. Kaya kung mayroong 45 na mga banal, hindi ko ito wawasakin. So, the numbers are decreased, right? 40, the later 40, 30, and 20, until the 10. Kaya yung bilang po nito ay bumaba mula po sa apat na po, tatlong po, dalawang po, hanggang sa naging sampu. Abraham the, asked, the, asked God the, repeatedly. Why? Because he wanted to save the, his nephew, Lot, and his family. Kaya si Abraham po, paulit-ulit po siyang humiling sa Diyos. Bakit po? Dahil gusto po niyang iligtas yung kanyang pamangkin na si Lot at yung kanyang mga kamagana. Yeah, Abraham did not give up huh? until the end. Kaya po si Abraham, hindi po siya tum sumuko hanggang sa huli. Yeah. In our evangelism, it is also necessary. Many brothers and sisters, they easily stop or easily give up when they face some difficulties or objection. Pero as din naman po sa ating evangelism, hindi po dapat tayo sumuko. Karamihan po sa mga brothers and sisters, madali po silang sumusuko kapag sila po'y tinatanggihan. You may know the dog, the bulldog. Do you know the bulldog? Alam niyo po ba yung bulldog? Yeah. Screen. Pangin naman. Huh? Very ugly. Kaya ito po ay napakapangit. But there is the very distinctive the characteristic of this bulldog. Once the bulldog bite someone, he will never make it loose. Kaya ngunit mayroon po itong natatanging katangian, kapag kinagat po nito yung isang bagay, hindi niya po ito bibitawan. Yeah. So in our Christian life, or when we uh, try to evangelize someone, We also need this kind of the characteristic. Huh? Once we decide to evangelize someone, we should not stop. We need the persistence. Kaya para din naman po sa ating mga buhay Kristiyano, sa ating evangelism, kapag tayo po ay nag-evangelize, hindi po dapat tayo tumigil kundi dapat tayo po ay maging dapat tayo po tayong magpursigi. I will show you one video clip. This <laughs> is the this story is based on the true story uh whose name is Bill Potter. Kaya ito pong kwento na ito ay base po sa tunay na kwento. Yung pangalan po nito ay si Bill Porter. Yeah, he had a cerebral palsy. Yeah, his body was not normal. Yeah, his right hand, he was not able to use it. Kaya meron po siyang cerebral palsy. Yung kanya pong katawan hindi po ito normal at uh, meron po siyang kapansanan. Yeah, he was not able to speak properly because of the cerebral palsy. Kaya hindi po siya makapagsalita ng maayos dahil po sa kanyang cerebral palsy. Yeah in in spite of this kind of the handicap this uh, Bill Porter became best sales, salesman in the uh Watkinson company in America Kaya sa kabila po ng kanyang kapansanan ito pong si Bill Porter siya po yung naging pinakamahusay na tindero doon po sa Watkins Watkins company Okay the let's look at sound What do you have? Excuse me? Your affliction, your... Why do you talk like that? Cerebral palsy. Oh. How do you get that? From birth. The doctor squished my head with uh, forceps. It's not catching. <laughs> yes. All the October statements. Mr. Hernandez, give me your worst route. Give me the area nobody wants. What have you got to lose? If I can tell it, you're a hero. Mr. Porter, let's be honest. This is a physically demanding job, and you're well crippled. And I don't see how. Ow, what? Um, people say a man is made out of mud. a poor man's made of <coughs> Yeah, good morning. My name is Bill Porter. And I would like to take a moment of your time to tell you about some of the many fine Watkins products available. And of course, they all come with a 100% money back guarantee. I don't think so. Who is it? Some charity guy. My name is Bill Porter, and I was wondering if I could take a moment of your time to show you some of the many fine Watkins products. Joey, oh, yeah, I told you. Hey. Here, I'd like to help you. Oh, oh, please take it. I don't need charity. I'm from the watching Company. What? No solicitor. You know, Bill, with your condition, you could collect disability. I'm working. I know, but I'm saying if you weren't working. But I am working. I just want to make sure that you're aware of what's available to you. I have a job. I know. I'm a salesman. For Watson's. Hey, hey. hey man. Look, pal, I don't know what to tell you. I don't want anything. I'm never going to want anything. Don't come back here, all right? All right. Merry Christmas from all of us at Watson's. Bill Porter oh. hey, It's you you won really? Salesman <laughs> of the year. Oh, no. You as a part of this company. This past year, Bill had sales of $42,460. Bill Porter, salesman of the year. Now listen, it takes people a wee bit longer to warm up to you. Just be patient. Patient and persistent great. This story is based on the true story. He became the best salesman 24 years later. It means he continued the, his work, although he has a handicap and a difficult situation and a lot of the objection, but finally, uh, he became the best salesman in the Watkins Company Kaya po, kalaon, pagkatapos po ng 24 years, siya po yung naging pinakamahusay na tindero, at uh, sa kanya pong siya po ay nagpatuloy kahit na mayroon po siyang kapansanan at mga kahirapan, at sa huli, siya po ay naging pinakamahusay na tindero. In our Christian life, also we need the patience and persistence until the end. Kaya sa atin po mga buhay kristyano, kinakailangan din po natin ng pagtitiis at ng pagtsatsaga. Okay, let's open our Bible. Georges chapter 8, verse 4. Kaya buksan po natin sa Hukom chapter 8. Judges chapter 8 verse 4 Sa hukom po, chapter 8 sa verse 4 Okay, chapter 8 verse 4 Basahin po natin ng sabay-sabay 3, 2, 1 si Gideon ay dumating sa Jordan at siya ay tumawid. Siya at ang tangdang lalaki na kasama niya ay nangihina na, ngunit nagpapatuloy pa. Yeah. Here, this is the story of the Gideon and 300 men. Kaya dito, narito po yung kwento ni Gideon at yung tatlong daang, tatlong daang lalaki. Yeah, when Gideon came to the Jordan, he and the 300 men who were with him crossed over, exhausted, but still in pursuit. Kaya po si Gideon, nang dumating po siya sa Jordan at siya po'y tumawid, siya at yung tatlong daang lalaki na kasama niya ay nangihina na, ngunit nagpapatuloy pa. Yeah, sometimes, while we are working in the church, yeah, when we have some the ministry, we can be exhausted because of the heavy work, because of the, a lot of the works, kaya minsan po, habang tayo po ay nagpapagal dito po sa iglesia, sa ilang pong mga ministeryo, minsan tayo po ay napapagod. But we also should receive important lessons through the story of this Gideon and 300 men. Ngunit dapat po tayong makatanggap na mahalagang aral mula po sa kwento ni Gideon at yung tatlong daang lalaki. Yeah, Gideon and 300 men, because of the battle, they were really tired and they were exhausted. Kaya si Gideon po at yung tatlong daang lalaki, dahil po sa pakikipagdigma, sila po ay talagang napagod. But, Exhausted, exhausted, but still in pursuit. Ngunit, They continued. They did not stop. Ngunit nang, nang, nanghihina na, ngunit nagpapatuloy pa, kaya hindi po sila tumigil, kundi sila po ay nagpatuloy. So, it is very important to continue uh, the race of our faith until the end, kaya persistently. Kaya napakahalaga po na may pagpatuloy ang ating takbuhin ng pananampalataya ng, ng merong pagtsatsaga. Yeah, when we finish this race of faith successfully, there will be the, the glory and the reward from our Lord. Kaya kung matatapos po natin itong takbuhin ng matagumpay, mayroong pong kaliwalatian at gantimpala mula po sa Panginoon. Okay, James chapter 5. Let's go back to the James chapter 5. Balikan po natin sa Santiago chapter 5. Okay, verse 11. Verse 11. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Tunay na tinatawag nating mapapalad ang mga nagtiis. Narinig ninyo ang tungkol sa pagtitiis ni Job at inyong nakita ang layunin ng Panginoon kung paanong ang Panginoon ay puno ng pagkahabag at pagkamaawain. Indeed, we count them blessed who endure. Huh? So, who have heard of the perseverance of Job? and seen the end intended by the Lord. Yes, although Job experienced a lot of the difficulties because he lost everything in a day. The, his possession and also his children. Kaya kahit na si Job po, nakaranas po siya ng mga kahirapan dahil nawala po yung lahat ng mga bagay sa kanya sa isang saglit, yung kanya pong posisyon at yung kanyang mga anak. But Job endured all the situation with the patience. Ngunit si Job po siya po ay nagkaroon ng na pagtitiis at pagtsatsaga. And finally he was able to receive the blessing from God. At sa huli po siya po ay tumanggap ng pagpapala na mula po sa Diyos. Yeah, that's why here James chapter 5 verse 7 also says, therefore be patient brethren until the coming of the Lord. See how the farmer uh, waits for the uh, precious fruits of the earth, waiting patiently for it until the until the receive uh, the early and the red rains. Kaya dito po sa verse 7, kaya maging matiyaga kayo mga kapatid hanggang sa pagdating ng Panginoon, hinihintay na magsasaka ang mahalagang bunga ng lupa na siya nagtitiis para dito hanggang sa ito ay tumanggap ng una at huling ulan. Yeah, look at the life of the farmers. At the first time, the farmer will sow the seed in the field. Kaya tingnan niya po yung pamumuhay ng mga magsasaka. Sa una, hinihasik po nila yung mga binhidon po sa lupa. Yeah, until the seed is growing the farmer will take care of these the crops. Hanggang sa lumago po yung binhi, yung mga magsasaka aalagaan po nila ito pong mga ani. Maybe around four months later, yeah, there will be a lot of the crops in the field. At marahil po kalaunan po nang ilang mga taon sila po'y makakakuha ng maraming ani. Yeah, until uh, he harvests all these crops, he need to have a patience. Kaya hanggang sa maani niya po ito, kinakailangan niya po, ito, kinakailangan niya po ng pagtsatsaga. Yeah. Once he sow the seed, he cannot harvest immediately. Kaya kapag naiasik niya na po yung binhi, hindi niya po ito kaagad na, na maani. The Bible also says, a time to be a time to be born and a time to die and a time to plant and a time to pluck what is planted. Opo, sinasabi na Biblia na panahono pang isilang at panahono pang mamatay, panahon ng upang magtanim at panahon upang bunutin ang itinanim. After we get salvation, we should continue uh, our sincere Christian life until our Lord Jesus Christ second coming. Kaya pagkatapos po ng ating buhay Kristiyano, dapat po tayong magpatuloy hanggang sa muling pagdating po ng Panginoong Isa Kristo. We should remember even our Lord is long suffering toward the sinners. Kaya dapat po natin tandaan ang Panginoon po ay nagtiyaga para po sa mga makasalanan. Some brothers and sisters they will say like this, why the Jesus Christ second coming is delayed so long? Kaya marahil po yung ilang mga brothers and sisters sinasabi po nila yung ganito, bakit yung muling pagbalik ng muling pagbabalik ng Panginoon ay naantala? Yeah. Why? Bakit po ba? Actually, God desires all men to be saved. That's why God is uh, still waiting. The low sin, the low souls, uh, will return to the Lord. Sa katunayan po, ang Diyos lais niya ang lahat ng tao ay maligtas, kaya hinahantay niya po yung mga ligaw na kaluluwa na manumbalik sa Panginoon. Let's open our Bible, 2 Peter chapter 3 verse 9. Buksan po natin sa ikalawang Pedro sa chapter 3 sa verse 9. 2 Peter chapter 3 verse 9 sa ikalawang Pedro po, chapter 3 sa verse 9. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Hindi mabagal ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako na gaya ng kabagalang itinuturing ng iba, kundi matyaga sa inyo na hindi niya ibig na sinuman ay mapahamak, kundi ang lahat ay dumating sa pagsisisi. The Lord is not slack concerning his promise, as some count slackness, but He is long suffering toward others, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Yes, God desires all men to be saved, and all sinners to repent their sin and return to the Lord. Opo, nais ng Diyos na ang lahat ng tao ay maligtas, na yung lahat po ng mga kasalanan ay magsisi at manumbalik po sa Panginoon. Yeah. So, before Jesus Christ's second coming, also we need to make it hurry to harvest uh, the lost souls. Kaya bago po yung ikalawang pagdating ni Yeso Cristo, dapat din po tayong magbadali na anihin po yung mga ligaw na kaluluwa. One of the distinctive uh, the features, distinguishing feature or distinctive characteristic in the last days, no patience. Kaya isa po sa mga natatanging katangian sa huling panahon, ito po yung walang pagtsatsaga. Let's open the Bible. Second Timothy chapter 3, verse 3. Buksan po natin sa ikalawang Tumateo sa chapter 3, sa verse 3. Verse 1 first, But know this, that in the last days, uh, previous time will come, kaya dito po sa verse 1, Ngunit inawain mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahon ng kapighatian. Yeah, this is the uh, signs in the last days. Kaya ito po yung mga tanda sa mga huling araw. Verse 3, verse 3, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Walang katutubong pag-ibig, mga walang habag, mga mapanirang puri, mga walang pagbibigil sa sarili, mababangis, mga hindi maibigin sa mabuti. And verse 4, traitors had a strong worldly lovers of the pleasure rather than the lovers of God. At dito po sa verse 4, mga taksil, matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan sa halip na mga maibigin sa Dios. Out of the uh, self-control and then they cannot endure. They don't have the patience. Kaya wala po silang pag sa sarili, hindi po sila nagtitiis, wala po silang pagtitiyaga. Uh when I came to the Philippines, Uh, around 16 years ago, at the first time, uh, when I drive the car, I think, the, I, I thought at the time, the most of the Filipino, the drivers, they are like uh, gentlemen. They are uh, giving the way very well. Uh, they yell the way very well. Kaya nung 16 years na po yung nakakalipas, na dumating po ko sa Pilipinas, Aba ka po'y nagmamaneho ng sasakyan, kaya inaakala ka po sa mga Pilipino na sila po'y nagbibigay ng daan. But nowadays, it's very difficult to drive. Ngunit sa panahon po natin ngayon, napakahirap na pong magmaneho. Yeah, Most of the drivers, they uh, rush. Huh? Kaya karamihan po sa mga nagmamaneho, sila po'y nagmamadali. And they don't uh, give the way. Huh? They don't yield. Kaya hindi na po sila nagbibigay ng daan. Yeah. I think the the peoples are changed. Kaya sa tingin ko po yung mga tao po sila po ay nagbago. Yeah, in last days, the most of the people, they cannot endure and also they don't have the patience. Kaya sa huling araw po yung mga tao wala na po sila ng pagtitiis, hindi na po nila kaya magtiyaga. If we don't have the patience in our Christian life, uh we will fail in our Christian life. Kung wala po tayong pagtitiis sa ating buhay Kristiyano, tayo po ay babagsak sa ating buhay Kristiyano. You may know the story of the King Saul. Samuel, the Prophet Samuel, asked him to wait for seven days until he's coming. Marahil kilala niya po si Haring Saul, si Samuel po, hiniling po niya na siya po ay maghintay hanggang sa siya po ay dumating ng pitong araw. At the first time, King Saul, he waited. He have waited for seven days. Kaya sa unang pagkakataon po si Haring Saul, naghintay po siya sa loob ng pitong araw. But until that time, Samuel did not appear. Ngunit hanggang sa pagkakataon po na yon, si Samuel hindi po siya nagpakita. And the Israelites, they are trying to scatter. At yung mga Israelita, nagumpisa po sila maghiwahiwalay. So, King Saul said, Bring a burnt offering and peace offering here to me. And I'll... And he offered the burnt offering. Kaya inutos niya po sa mga Israelita na dalhin niya sa akin yung mga handog na sinusunog. That is not that was not a his job. Kaya hindi po yun yung kanyang yung kanyang tungkulin when he finished the burnt offering prophet samuel arrived there kaya pagkatapos po ng kanyang paghahandog si samuel propeta samuel po ay dumating and prophet samuel said you have done foolishly kaya sinabi po sa kanya ni propeta samuel gumawa ka ng kahangalan yeah, because of this yeah actually the saul if he had more patience he would uh, wait a little more until the coming of the Samuel. Sa katunayan po, kung si Saul po ay nagkaroon po siya na masigit pa na pagtitiis, kaya magagawa niya pong antayin si Samuel na masigit pa. And of course, the King Saul, he disobeyed the God's word and finally, he became disqualified. Yeah, at syempre po, sa huli, si Haring Saul, siya po ay sumuway sa salita ng Diyos at siya po ay na-disqualified. chapter 13 says, God removed the King Saul and then God raised up the David as a king in Israel. Opo, sinabi po na si Haring Saul, siya po ay inalis ng Diyos at ay po si Haring David bilang hari ng Israel. We should remember, patience, the faith is connected with the patience. Dapat po natin tandaan na yung pananampalataya ay konektado po sa pagtitiis. If you have a faith, that you can wait uh, to accomplish the promise of God. Kaya kung meron ka pong pananampalataya, kaya, pong mag, kaya mo pong maghintay hanggang sa matupad po yung gawain po ng Diyos. What about the Israelites while they were staying in the wilderness? Because, of, uh, because they didn't have the faith, because they didn't have also patience, they were not able to wait. Kaya paano naman po yung mga Israelita nung sila po ay nasa ilang dahil hindi po sila wala po silang pagtitiis hindi po hindi po nila nagawang maghintay. Whenever they face some difficulties or hardships they complain to God. Sa tuwing sila po ay nakakaranas ng mga kahirapan sila po ay nagrereklamo sa Diyos. Yeah, there Deus. is no water and there was no food. walang tubig, walang pagkain. Yeah. But actually God provide provide them the what is uh, what is necessary Ngunit sa katunayan po, ibinigay po sa kanila ng Diyos kung ano po yung kinakilangan. Okay, let's open our Bible, Exodus chapter 15. Buksan po natin sa Exodus chapter 15. Exodus 15, verse 24. Sa Exodo po, chapter 15 sa verse 24. Uh, 23 and 24. Simula po verse 23 hanggang sa 24. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Nang sila'y dumating sa Mara, hindi nila mainom ang tubig sa Mara sapagkat ito ay mapait. Kaya tinawag itong Mara. Nagreklamo ang bayan kay Moises na sinasabi, anong aming iinumin? Yeah. Mara it was bitter, right? That's why they were not able to drink. Kaya po yung mara, ito po ay mapait, kaya hindi po nila ito nainom. And the people complained against Moses. It means they complained to God. At nagreklamo po yung bayan kay Moises, ibig sabihin sila po yung nagreklamo sa Diyos. But look at the verse 27. Ngunit tignan niya po sa verse 27. Exodus chapter 15 verse 27. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1 sila'y dumating sa Elim kung saan mayroong labindalawang bukal ng tubig at pitong pungpuno puno ng palma at sila'y humimpil doon sa tabi ng tubig. Yeah, when they arrived at uh, Elim, uh, there were 12 wells of water and 70 palm trees. Opo, nang sila po'y dumating doon po sa Elim, naroon po yung labindalawang bukal na tubig at yung pitong pungpuno puno ng palma. Yeah. God did not allow the Elim first. God led Israel line, uh, the Mara first. And after that, they arrived, finally they arrived, arrived at the Elim. Hindi po muna ipinahintulot ng Diyos na sila po'y dumating doon po sa Elim, kundi sila po'y pinangunaan ng Diyos doon sa Mara at sa huli sila po'y dumating sa Elim. In our Christian life, it is also same. While we are staying in this world, this, this world is not heaven, right? So we will face a lot of difficulties and trials. Kaya pares din naman po sa ating mga boy kristyano, ito pong mundo, hindi po ito yung langit, kaya tayo po yung makakaranas ng mga pagsubok o mga kahirapan. But later, as the Israelite arrived at the Elim, we will also will arrive at in the heaven. Ngunit kalaunan po, gay ng mga Israelita na sila po'y dumating dun sa Elim, tayo rin po ay darating dun po sa langit. If the Israelite They really believed in God and then they had a faith. They would not complain although they faced some trials and difficulties. Kung nagkaroon po ng pananampalataya yung mga Israelita, hindi po sila sa Diyos at, ah, kahit na sila po yung mga, may marong, mayroong mga kahirapan. Let's go back to James chapter 5 again. Kaya balikan po natin sa Santiago sa chapter 5. Yeah. Verse 10. Dito po sa verse 10. James chapter 5 verse 10. Okay. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Mga kapatid, kunin ninyong halimbawa ng pagtitiis at ng pagtitiga ang mga propeta na nagsasalita sa pangalan ng Panginoon. Yeah. So my brethren, take the prophet who spoke in the name of the Lord as an example of suffering and patience. The yeah, former Christians, they also experienced a lot of the trials, sometimes the persecution and hardships. But they endured all these things. Kaya po yung mga sinaunang kresyano, naranasan din po nila yung mga pagsubok at mga kahirapan, ngunit pinagtsagaan po nila yung lahat na mga ito. And there is the verse 11, there is the example of the Job, right? Job, he was the richest man in the, in the East, but he lost everything, his possession and the, his uh, children kaya at doon po sa verse 11, naroon po yung halimbawa ng pagtitiis ni Job. Kaya siya po yung pinakamayaman doon po sa silangan, ngunit nawala po yung lahat ng kanyang mga bagay, yung kanyang ari-arian at yung kanyang mga anak. But Job did not complain in this situation. Ngunit si Job po hindi siya nagreklamo sa ganito pong sitwasyon. Okay, let's open our Bible, Job chapter 1 verse 21 and 22. Buksan po natin sa Job chapter 1 simula po verse 21 hanggang 22. Job chapter 1 verse 21-22. Sa Job po, chapter 1, simula po verse 21 hanggang 22. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sinabi niya, hubad akong lumabas sa sinapupunan ng aking ina at hubad akong babalik doon. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang bumawi, purihin ang pangalan ng Panginoon. Sa lahat ng ito ay hindi nagkasala si Job Ni pinaratangan man ng kasamaan ang Diyos. Yeah. In all this, Job did not sin nor charge God with wrong. It means Job did not complain although he experienced uh, such kind of difficulties. Ibig sabihin, si Job po hindi siya nagreklamo kahit na nakaranas po siya ng ganoong mga kahirapan. If we believe God's goodness and God's sincerity, although we face some trials and uh, difficulties in our Christian life, we will have a uh, patience. We will endure all this situation. Kung maniniwala po tayo sa kabutihan at katapatan ng Diyos, tayo po po'y magagawa, magagawa po natin magtiis at magtsaga. Yeah, look at the life of the Joseph. He was sold by his brothers without a reason. Kaya tignan niya po yung buhay ni Jose, kaya siya po po'y pinagbili ng kanya mga kapatid ng walang anumang dahilan. Joseph, he did not commit any sin. He did not do anything wrong. But because of the jealousy of the, his brothers, He was sold as a slave in Egypt. Kaya si Josepo po, wala po siyang anamang ginawang kasalanan, wala po siyang ginawang anamang mali, ngunit yung kanya pong mga kapatid, sila po ay nagselos at ipinagbili po siya at siya po ay naging alipin doon po sa Egypto. But Joseph believed in God's sincerity and the uh, faithfulness. Ngunit si Jose po, siya po ay nagtiwala sa katapatan po ng Diyos. Yeah. There was the providence of God in his life. Naroon po yung pag-iingat ng Diyos sa kanya pong buhay. At the first time, Joseph maybe he might uh he was not able to understand the situation exactly. Maray po sa unang pagkakataon hindi po maunawaan ni Jose yung sitwasyon sa unang pagkakataon. But later he came to understand why God sent him in Egypt. Ngunit kalaunan naunawaan niya po kung bakit siya ipinadala ng Diyos doon po sa Ehipto. Yeah, in order to save all his family upang mailigtas po yung lahat po ng kanyang pamilya. Yes, there was the God's plan and also God's providence. Opo, naroon po yung plano ng Diyos at yung pag-iingat ng Diyos. In our Christian life, yeah, sometimes while we experience some uh, difficulties or trials and hardships, uh, we cannot understand at the time. Kaya sa ating po mga buhay kristyano, tayo po ay nakakaranas ng mga kahirapan at mga pagsubok, ngunit sa unang pagkakataon, hindi po natin ito maunawaan. But later, yeah, we will come to understand why God allowed this kind of trials. Ngunit kalaunan po, maunawaan po natin kung bakit ipinahintulot ng Diyos ang ganitong mga pagsubok. Yeah, okay, let's open our Bible, Hebrews chapter 12. Buksan po natin sa Hebreo, so sa chapter 12. Uh We will find first the 2nd Peter chapter 3, 2nd Peter chapter 3. Sa 2nd Pedro po sa chapter 3. Ah Uh, sorry, the uh, Avid one hundred five, one hundred five, Awit one hundred five. so it po one hundred five. From verse seventeen to verse nineteen. Simula po verse 17 hanggang verse 19. Okay, basahin po natin nang sabay-sabay. 3, 2, 1. Siya'y nagsugo ng isang lalaki sa unahan nila, si Jose na ipinagbili bilang alipin. Ang kanyang mga paa ay sinaktan ng mga tanikala. Siya'y nilagyan ng kwelyo na bakal. Hanggang sa ang kanyang salita ay maganap, siya ay sinubok na salita ng Panginoon. Yeah. So, Yeah, he sent a man before them, Joseph, who was sold as a slave. Yeah. yeah, he experienced a lot of the difficulties, hardships. But until the time that his word, his word came to pass, the word of God tested him. Opo, siya po ay nakaranas ng mga kahirapan, ngunit hanggang sa ang kanyang salita ay maganap, siya po ay sinubok ng salita ng Panginoon. Yeah, sometimes God allows difficult situations and trials in our Christian life. Opo, minsan ipinapahintulot ng Diyos sa mga kahirapan at mga pagsubok sa ating buhay krisyano. But if we endure this, uh, all the difficulties, finally, uh, we can experience the good results. Ngunit kung pagtitiisan po natin yung lahat po ng mga kahirapan na ito, tayo po'y tayo po makakaranas ng magandang resulta. Yeah. What about the life of the Abraham? He was called uh, when he was at uh, 75 years old. Yeah from the word kaya paano naman po si Abraham siya po ay tinawag nang siya po ay 75 years old mula po doon sa ur Abraham he received the promise of God Si Abraham po tinanggap niya po yung pangako ng Diyos He believed he believed in God that's why uh although uh he experienced some difficulties he was able to endure Siya po ay naniwala sa Diyos kahit na siya po ay dumanas luma ng mga kahirapan nagawa niya pong magtiis Yeah, when he became the 100 years old, he was able to receive the promised son Isaac. Nung siya po ay naging isang daang taon na, naging isang daang taon na, nagawa niya pong matanggap yung pangako ng Diyos. So, Abraham had been waited for 25 years in order to receive the promised son. Kaya po si Abraham, naghintay po siya ng 25 years upang tanggapin po yung ipinangakong anak na si Isaac. Yeah. So, Abraham also The head of patience in order to receive the God's promise. Kaya si Abraham po nagkaroon din po siya ng pagtitiis upang matanggap po yung pangako ng Diyos. Yeah. And what about our Lord Jesus Christ? Huh? Uh, before he was crucified, he was beaten by the Roman soldiers 120 times. At paano naman po yung ating Panginoong Isa Kristo, bago po siya ipinako dun sa krus, siya po ay binugbog ng mga Romanong sundalo. Whenever we have difficulties, or tryers we should look at the lord how much our lord jesus christ uh he received all the sufferings and pains sa tuwing tayo po humarap sa mga kahirapan dapat po nating pagmasdan si jesus kung gaano po siya nagdurusa nagdusa ng mga sakit okay let's open the bible hebrew chapter 12 buksan po natin sa hebreo sa chapter 12 From verse 1 to verse 3. Simula po verse 1 hanggang verse 3. Uh, verse 2 and 3, verse 2 and 3. Hebrew chapter 12, verse 2 and 3. Sa Hebrew po, chapter 12, simula po verse 2 hanggang 3. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3 to 1. Pagmasdan natin si Jesus na siyang nagtatag at nagpasakdal ng ating pananampalataya na dahil sa kagalakang inilagay sa kanyang harapan, ay tiniis niya ang krus. Hindi inalintana ang kahihiyan at siya'y umupo sa kanan ng trono ng Diyos. Isaalang-alang ninyo siya na nagtiis ng gayong pagsalungat na mga makasalanan laban sa kanyang sarili upang kayo'y huwag manghina o manlupaypay. Yeah, for consider him who endured such hostility from sinners against himself, lest you become weary and discouraged in your souls. So, Some brothers and sisters, they might be discouraged when they face some trials and difficulties. Kaya marahil po yung ilang mga brothers and sisters, sila po ay nanghihina dahil po sa ilang mga kahirapan. But we should look at our Lord Jesus Christ because He endured all these difficulties. situations. Ngunit dapat po natin pagmasdan si Yeso Cristo dahil pinagtiisan niya po yung lahat ng mga bagay na ito. Maybe some, some brothers and sisters, uh, they will say like this, Why? Why Uh, am I uh, do I experience this kind of the difficult, difficult situation? At marahil po, sinasabi po ng ilang mga brothers and sisters, bakit ako nakakaranas ng ganitong mga kahirapan? But, uh, if we compare our difficulties and hardships with the suffering of the Christ, it cannot be compared. Ngunit kung ikukumpara po natin ang ating mga kahirapan at mga pagdurusa sa pagdurusa po ni Kristo, hindi po ito maikukumpara. Yeah, who is Jesus? Jesus is God. But he endured all these the uh, shameness and the difficulties and hardships. Ngunit sino po ba si Jesus? Si Jesus siya po yung Diyos, ngunit pinagtiisan niya po yung lahat po ng mga ito, yung mga kahirapan. Yeah. We also need the patience in order to finish this uh, race of the faith successfully. Kailangan din po natin ng pagtitiis upang matapos po natin yung takbuhi ng pananampalataya ng matagumpay. If we have a real faith, yeah, we will hold this uh, hope until the end. Kung meron po tayong tunay na pananampalataya, panghawakan po natin itong pag-asa na ito hanggang sa huli. Yeah, Romans chapter 8. Sa Roma po, sa chapter 8. Verse 24, 25. Simula po verse 24 hanggang 25. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat tayo iniligtas sa pamamagitan ng pag-asang ito, ngunit ang pag-asang nakikita ay hindi pag-asa, sapagkat sino nga ang umaasa sa nakikita. Subalit kung umaasa tayo sa hindi natin nakikita, hinihintay natin itong may pagtitiis. What the Bible says, verse 25, But if we hope for what we do not see, we to wait for it with perseverance, huh? with a patience. Ngunit ano po sinabi sa verse 25, Subalit kung maasa tayo sa hindi natin nakikita, hinihintay natin itong may pagtitiis. Let's go back to James chapter 5 again. Balikan po ulit natin sa Santiago chapter 5. Verse 8 and 9. Verse 8 and 9. Simula po verse 8 hanggang 9. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Maging matyaga rin kayo, patatagin ninyo ang inyong mga puso, sapagkat ang pagdating ng Panginoon ay malapit na. Mga kapatid, huwag kayong magbulong-bulungan laban sa isa't isa upang huwag kayong mahatulan. Tingnan ninyo, ang hukom ay nakatayo sa harapan ng mga pintuan. Yeah, here also, you also be patient. Yeah, repeatedly, be patient. Yeah, in our Christian life, it is very important to be patient until the end. Opo, paulit-ulit pong sinabi, maging matyaga kayo sa ating pong mga buhay krisyano, dapat po tayong maging matyaga hanggang sa huli. And it stirs your heart. Yeah, we should keep our heart. Yeah, because there might be a lot of the temptation from the Satan to destroy our Christian life at patatagin ninyo ang inyong mga puso. Dapat po nating ingatan yung ating mga puso dahil meron pong, mga, meron pong tukso mula po kay Satanas. Kaya hanggang kailan po tayo magka, magtitiis hanggang sa pagdating po ng Panginoon. And verse 9, uh, in the relationships between the brothers and sisters also, we need the patience. Kaya, at sa verse 9 po, sa relasyon po sa pagitan ng mga brothers and sisters, dapat din po tayong magkaroon ng pagtitiis. That's why verse 9 says, do not grumble against one another. Kaya nga po, sinabi po sa verse 9, huwag kayong magbulong-bulungan laban sa isa't isa. Tisa. As you know well, there are very different kind of the brothers and sisters. Yeah, we are having a Christian life together. Gai po nang alam po ninyo mayroon pong magkakaiba na mga brothers and sisters tayo po nagkakaroon ng buhay krisyano na magkakasama Yeah before we get salvation we had a very different background and different personality Bago po bago po natin matanggap yung ating kaligtasan mayroon po tayong magkakaibang background at mga personality But our Lord Jesus Christ accepted all of us although uh, we are not qualified Ngunit ang ating pong Panginoong Heso Kristo, tinanggap niya po tayong lahat kahit na hindi po tayo karapat dapat. Yeah, brothers and sisters, we realize the love of Jesus Christ. Kaya tayo po mga brothers and sisters, naunawan po natin yung pag-ibig ni Heso Kristo. Yeah, the love of Jesus Christ is too much great. That's why every sinner, all kinds of the sinners can be accepted. Kaya po yung pag-ibig po ni Jesus ay napakadakila, kaya lahat po ng mga makasalanan ay maaari pong tanggapin. Yeah, in our know, Christian life, but sometimes there might be some conflict between the brothers and sisters. Kaya sa ating po mga buhay krisyano, minsan po meron po mga pag, uh, pag uh, meron po mga ilang problema sa pagitan ng mga brothers at sisters. But first, we need to think about how long our Lord Jesus Christ uh, had a long suffering toward us. Ngunit kailangan po natin pag-isipan kung gano'n po, gaano po katagal na nagtiis si Yeso Cristo para po sa atin. Our Lord Jesus Christ accepted us unconditionally. Kaya tinanggap po tayo ng ating Panginoong sa Kristo nang walang anumang kondisyon. But sometimes, some brothers and sisters, they complain. How the brother say like this? How the sister, they behave like this? Ngunit minsan, yung ilang mga brothers and sisters, sila po'y nagre-reklamo. Paano nasasabi ng brother na ito yung ganito? Paano nasasabi na sister yung ganito? Yeah. So, if we don't have the patience toward the brothers and sisters, we cannot accept all the brothers and sisters. Kaya kung wala po tayong pagtitiis sa mga brothers and sisters, hindi po natin magagawang tanggapin yung lahat ng mga brothers and sisters. Uh, we should the love all the brothers and sisters. The, this love, actually, we received from our Lord Jesus Christ. Kaya dapat po nating ibigin yung lahat ng mga brothers and sisters. Ito pong pag-ibig ay natanggap po natin mula po sa Panginoong Isus. Colossians chapter 3. Sa Colossus po, sa chapter 3. From verse 12 to 14. Simula po verse 12 hanggang 14. Colossians chapter 3 verse 12 to 14. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3 to 1 bilang mga hinirang ng Diyos, mga banal at minamahal, magbis kayo ng kahabagan, ng kabaitan, ng kababaang loob, ng kaamuan at ng katsagaan, pagtiisan ninyo ang isa't isa, at kung ang sino man ay may reklamo laban sa kanino man, magpatawaran kayo sa isa't isa, kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon, ay gayon din naman ang inyong gawin. At higit sa lahat ng mga bagay na ito, ay magbiis kayo ng pag-ibig na siyang tali ng kasakdalan. Yes, our Lord is telling us to the truly born again Christian. Therefore, as the elect of God, holy and beloved, put on tender mercies. Tender mercies. Yeah, we should be more generous to the brothers and sisters, although there are some mistakes. Opo, sinabi po sa atin ang sinasabi po sa atin ng Diyos na bilang mga hinirang ng Diyos, mga banal at minamahal, magbis kayo ng ng kahabagan and kindness at ng kabaitan. Humility nang kababaang loob, meekness na kaamuan, long suffering at nang katiyagaan so what about you our brothers and sisters huh? are you practicing this kind of the characteristic in your christian life kaya paano naman pa kayo brothers and sisters isa na sa gawa po ba yang ganitong mga katangian sa inyo pong buhay kristiyano yeah our lord had a long suffering that's why we were able to be saved Opo, yung ating pong Panginoon ay matiisin, kaya nga po tayo ay naligtas. There might be a lot of the baby Christians newly saved. Marami po, meron po mga, marami po na mga bagong naligtas na mga baby Christian. Yeah, they are not still changed. Kaya hindi pa po sila nababago. So we, that's why we should have a long suffering towards others. Kaya nga po, dapat po tayo magkaroon ng pagtitiis sa kanila. Yeah. Verse 13, bearing with one another and forgiving one another if anyone has a uh, complaint against another, even as Christ forgave you, so you also must do. At sa verse 13 po, pagtiisan ninyo ang isa't isa, at kung ang sinuman ay may laban sa kanino man, magpatawaran kayo sa isa't isa, kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon, ay gayon din naman ang inyong gawin. Yeah, we have received the forgiveness from our Lord Jesus. So we also should forgive the brothers and sisters' mistakes. Kaya natanggap po natin yung kapatawaran mula sa ating Panginoong Yesus, kaya dapat din po natin patawarin yung pagkakamali ng mga brothers and sisters. Yeah, we should accept all the brothers and sisters with love of Christ. Kaya dapat po natin tanggapin yung lahat ng brothers and sisters nang mayroong pag-ibig ni Kristo. Yeah. We should remember we are the one body of Christ, one family in Christ. Dapat po natin tandaan, tayo po iisang pamilya kay Kristo, iisang katawan kay Kristo. So, every Sunday, when you attend the church, or Wednesday, when you meet the brothers and sisters, please greet huh, with a smile. Huh? Kaya tuwing linggo po, sa tuwing nakikita niya po yung mga brothers and sisters, pakausap, batiin niya po sila ng may raong ngiti. Yeah. Some brothers and sisters, if they look at other brothers and sisters, and don't greet and just pass by, It is not true love. Kaya yung ilan po mga brothers and sisters, kapag nakikita mo nila yung ilan mga kapatiran, hindi po sila bumabati, hindi po ito tunay na pag Yeah, we should fill our church with the true love so that the newly born again brothers and sisters, maybe they can abide in the church or so they will continue their Christian life. Kaya dapat po natin punuin ito pong iglesia na mayroong tunay na pag-ibig upang sa ganoon yung mga bagong naligtas sa mga brothers and sisters, sila po ay makapagpatuloy. So today, according to this uh, James chapter 5, from verse 7 to verse 11, yeah, we learned about the patience and persistence. Kaya ngayong araw po sa Santiago po sa chapter 5, simula po verse 7 hanggang 11, natutunan po natin yung pagtsatsaga at yung pagtitiis. Yes, Bible says, Therefore, be patient, brethren, until the coming of the Lord. Opo, sinasabi na Biblia, yeah. kaya maging matsaga kayo, mga kapatid, hanggang sa pagdating ng Panginoon. Yeah. I really pray all of our brothers and sisters, yeah, you will have a more patience in your Christian life so that you can finish the race of your faith successfully Kaya until ako. the second coming of our Lord Jesus. Kaya ako po'y talagang nananalangin na lahat po ng mga brothers and sisters ay magkakaroon po kayo ng pagtitiis upang matapos po ninyo yung takbuhin ng pananampalataya ng matagumpay hanggang sa ikalawang pagdating po ng Panginoong Isa Kristo. no one should be, no one will be stumbled huh, in our church and no one will stop their Christian life in the middle of their race of the faith. Kaya wala pong sinuman yung matitisod, wala pong sinuman yung titigil sa takbuhin po ng buhay pananapalataya sa buhay kristyano. All of our brothers and sisters, we, finish, we should finish the race of faith successfully. Lahat po ng ating mga brothers and sisters ay dapat po na matapos yung takbuhin po ng pananapalataya ng matagumpay. As you know well, uh, this coming Friday, the, Michan Church, the Yichan Church mission team will arrive. Gaya po ng alam po ninyo, sa darating po na biyernes, yung Etion Church po ay darating dito. So, as you know well, the, by the help of the sister church, supporting church, uh, we are able to finish our extension building. So, next week, uh, September 21, yeah, we are going to have an inauguration. So, including the second batch of the mission team, total uh, 42 the Korean the brethren the, will visit the uh, Manila Central Church in order to join the Grand Bible Seminar and the inauguration. Kaya po sa tulong po ng ating sister church, nagawa po nating matapos ito po ang extension building at magkakaroon po tayo ng inauguration sa September 21 at yung kabuuan po ng kasama yung second batch ay nasa 42 po na mission team sa ating pong Grand Bible Seminar. Yeah, next Monday, we are going to start our Grand Bible Seminar with the Eastern Church Mission Team together. Kaya, so, kaya po sa susunod na lunes, tayo po ay magkakaroon ng Grand Bible Seminar kasama po yung ating Asian Church Mission Team. So we are praying we can invite many newcomers. This time, more than 200 invitees. Kaya dapat po tayong manalangin na makapag-imbita po tayo ng maraming baguhan at sa pagkakataon po nito ay nasa 200, higit po sa 200 na mga baguhan. And also, all of our brothers and sisters also should join this Grand Bible Seminar together. At isa pa po, lahat po ng mga brothers and sisters ay dapat po na makilahok sa Grand Bible Seminary po na ito na magkakasama. So, please do your best. Each brother and each sister, if you can invite one, huh, one the invitees, maybe this hall already will be full. Kaya pag kung mag-iimbita po kayo, bawat brother at bawat sister, kung mag-iimbita po kayo ng isang invitee, maralita pong may nolay mapupuno. Can you invite? undang invitees kaya kaya niya po ba mag-imbita ng isang invitees kaya po ba okay so we should pray for this grand bible seminar and we should cooperate to one another kaya dapat po tayong manalangin para po sa grand bible seminar po nito at tulungan po natin yung isa't isa okay let's all pray tayong lahat ay manalangin holy and gracious our heavenly father god thank you so much for giving us this uh, precious opportunity to listen to your word Banal at mapagbiyaya naming Aman Diyos, maraming salamat po sa pagbibigay po sa amin ng mahalagang pagkakataon upang makapakinig po ng iyong salita. Today, uh, we have learned the patience through the James chapter 5. Ngayong araw po, natutunan po namin ang pagtitiis doon po sa Santiago chapter 5. So as the Bible says, be patient until the coming of our Lord. Kaya gaya po na sinasabi na Biblia, maging matyaga kayo hanggang sa pagdating ng Panginoon. Yeah, we are living in the end of age, and our Lord Jesus Christ's coming is very near. Kami po ay nabubuhay na sa katapusan po ng panganoon, panahon at napakalapit na po na ikalawang pagdating ni Yeso Kristo. Let us have a more patience until the coming of the Lord. Magkaroon wapo kami na masigit na pagtitiis hanggang sa muling pagdating po ng aming Panginoon. Please protect all the brothers and sisters from the temptation of the Satan. Pakusap, protektahan mo po ang lahat ng mga brothers and sisters mula po sa tukso ni Satanas. So that they can finish the race of faith successfully until the end. Upang sa ganoon, matapos po nila ang takbuhin ng pananampalataya na matagumpay hanggang sa huli. Especially we are praying for our Grand Bible Seminar next week from September 16 to 20. Lalong lalo na po, dinadalangin po namin ang paparating po namin na Grand Bible Seminar na magumpisa po simula po September 16 hanggang 20. Let us evangelize many low souls through this grand Bible seminar so that they will be saved by the grace of God. Nawa, mag-evangelize po kami ng maraming ligaw na kaluluwa upang sa ganun sila po ay maligtas sa pangmagitan po ng Bible seminar na ito. For a last of the fellowship today, please be with us and guide us. Para po sa natitirang fellowship sa araw na ito, pakausap, samahan ninyo kami at gabayan po ninyo kami. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung aming dinadalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Isokristo. Amen. Amen.